Taugama Check this out. Marami ang nagtatanong kung bakit di raw matibag kapatiran ng tao gama, bakit di raw mabuwag. Ilang taon nang nagdaan hanggang sa bagong panahon, tila lalong lumalakas ang 3 gintong yun. Kapatiran kahit saan sa amin walang makakapigil. Subukan mong humata, ang buhay mo ay masusupil. Pagkakalam namin di mali namin tinatahak, di ko hahayaan na kapatiran ay mapahamak. Kahit init ang kain na kami babagsakin, at dito sa ating mundo mga niyon ay burahin. Halika mo, subukan mo at makikita hinahanap mo. Ipaparanas mo ang masakit na kamatayan mo. Tatlo labas na lahat, Panginoon na lang na kumagat. Kahit gaano ka pakabigat, hindi pa rin katiyangat hanggang tuluyan ka nang mawala. Mga tinapigag na pahiya, mga grupong liyong bigla bumulag ka sa aking atungan. Lahat ay tumaba sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong iay. Galitin mo 3 milyon, handa akong makipag-away. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasanturin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Ano mang gulo sinimulan, taugama piyang siyang tatapos. Sino man magtatangka ay tuluyan na magagapos. Pagkat hindi nyo kami makakaya kahit magsama ka pa ng ilan, subukan mo na kalabanin, meron kang paglalagyan. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko na nga mabilang. Dami ng kapatiran hanggang ako ay mapagbilang. Sa mababang istalyon hanggang sa habang panahon, mananatiling dumadaloy sa akin ang dugong leon. Heto na ang panahon, nabigyang magkakataon. 1,000, isang nasyon, sila ang 3 leon. Mula noon hanggang ngayon, samahan ay di na maglalaon. Iisa ang aming layon at pinagtibay ng kahapon. Maraming gustong humamon pero lahat ay nagsiulo. Mga paa namin na hinihila pero akbang pa rin nagpasulong. Sabay-sabay kaming lumalakad at hindi nagpapatiran. Ganyang kalawak at kalalim ang aming kapatiran. Sa lahat ng mga brad, taas kamay ako sa tao. Kumantay man ang aking paa, hindi ako bibitaw. At patuloy pang pagtitibayin aming pundasyon. Kailan may di mabubura sa puso ang dugong leon. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong iay. Galitin mo 3 milyon, handa akong makipag-away. Handa ka na ba sumabay? Kapit ka tol para di matangay sa problema at pasakit nang hindi tayo bumigay. Taas mo ang kanang kamay, sabay mabuhay taugama. At magugulat sa likod, Arriba taugama. hindi ka tol pababayaan kahit saan makarating. Saan man lupalot ng mundo, sila ang laging kasaling. At pag dumating na ang punto sa oras ng iyong kagipitan, diyan mo malalaman, pinasok mo na kapatiran. Isang dugo sa ating nananalaytay, kung kailangan pumatay o magbuwis ng buhay, iyan ay aking gagawin kung kinakailangan. Basta't sa kapatiran, tol, iyong asahan. Marami nang kinundima, pero ito still natin kasananapiling humihinga dugong leon sa aking isipan. Aking karangalan, lahat ng brad palingkuran. Basta tama ka sa lugar, hindi Sa tatalikuran. puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong iay. Galitin mo 3 milyon, handa akong makipag-away. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino ka pa hindi kita sasanturin, kung kailangan ibigay ang buhay ko ay gagawin. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit ang buhay ko handang-handa ko itong iay. Galitin mo 3 milyon, handa akong makipag-away. Sa puso ng 3 milyon ako magbibigay gabay upang aking protektahan sa mapanganib na kaaway. Kahit sino pa hindi kita sasanturin, kung kailangan ibigay ang buhay